Alright, so nagre-leak test ako ngayon doon sa nirehabilitate kong 15 gallon tank. So ang nag-leak dito yung bottom, pinalitan ko na yan. So medyo, since gusto ko yung dark background, so yung dark na glass ang ginamit ko, tsaka yung available na glass ko, yung hindi ako bibili. So ayan siya ngayon, direct from the faucet. So nipit ko siya ng ano. So paangitin ko siya ng yung tubig up to 1 inch na lang matitira sa ibabaw. So kasi yan ang gusto kong tubig niya. So ideally yon. So nandito ako sa kitchen, nagre-leak test. So importante sa pag-leak test, flat yung paglalagyan. And then meron na siya dapat yung styrofoam na gagamitin. So ayan siya, magiging dark tank to, since ito yung gusto ko. So paglalagyan ko kasi ito ng albino full red. So gusto ko yung contrast ng red sa black. So ayan, pag na-reach niya yung 1 inch dito bago yung pinaka top, then dyan ko i-stop yung paglalagay ng tubig dahil check yung paligid niya. So far kanina kinakapakapa ko na wala naman siyang leak. So but still, ang malalaman niya pagka puno yung tank ng tubig kung magli-leak siya talaga. So balikan natin ito after 10 minutes. Maglalagay ako ng marker doon sa dulo ng tubig at pabayaan ko siya ng mga 30 minutes. We'll be back. So after 2 hours na nakababad ng tubig sa tank, dito natatapos ang leak test kasi yung marker ko dito hindi naman nabago yung tubig, and yung mga paligid niya wala talaga siyang leak. So yun. So good as new tong tank na to, and mapupunan nyo halos agad ang tubig sa pinaka frame ng tank. So ganyan kasi ako mag-leak test, sinasagad ko, although hindi naman ganyan yung tubig niya, siguro mga 1.5 above ang clearance ng tubig sa top portion ng tank. So, kasi pwedeng tumalon yung isda dyan, lalo na albino red ang lalagay ko dyan. So good as new. So bottom lang naging problema. So, yung mga mahilig kasi akong ng arbor ng mga 1/4 glass na galing sa mga pinagpalitan ng glass window. Yung iba nga may aluminum pa, so nanginayang naman akong gamitin. Ay, ito yung available to. Bali ito, yung tank, yung bottom glass na ginamit ko is dark glass yan. So nakapag rehabilitate ako ng isang tank nang wala akong pagastos. So that's it mga kapisyo. So happy peacekeeping, good night, I'm out.